So, dumating na nga ang ating Mafababe 5-in-1 milk bottle sterilizer. Tara, buksan na natin guys. So, ito na nga ang ating milk bottle sterilizer. Yan. Dahan-dahan ko siyang kinuha dun sa box. Oh, nakabalot talaga siya guys. Nakabalot siya ng plastic. At ito na yung parts niya. Okay, so meron siyang basket. Ito naman yung base niya, naka-bubble wrap pa. So, secured na secured siya, guys. Yan. Okay, so ito naman yung yan, may manual pa. Tapos yung main body niya talaga ito. At yung cover niya. Ayan. So, buksan naman natin yung base. O, meron pa siyang kasamang anti-slip rubber plug. Ito yung base niya. Kasama yung cord. Yan yung basket, yung cover, at ang main body. Yan. So, tinry ko talaga siya, guys. Ayan, gumagana yung both disinfection at drying function niya. So, yeah.